The first time I was nominated was for my first movie in Urian. That was 40 pounds ago. <laughs> Finally, at 65, I got this. Thank you so much. I feel so humbled. Magandang araw, mga kaibigan. Sa episode na ito, ating bibigyang pugay ang isang napakahalagang personalidad sa mundo ng sining at pelikula sa Pilipinas, si Ama Kuyambao kilala sa kanyang mga natatanging pagganap sa entablado, telebisyon at pelikula. Si ama ay nag-iwan ng hindi matatawarang pamana sa larangan ng sining. Samahan niyo akong balikan ang kanyang makulay na buhay mula sa kanyang mga unang hakbang sa industriya hanggang sa kanyang hindi malilimutang kontribusyon bilang isang aktres. Si Ofemia Cruz Quiambao, na mas kilala bilang ama Quiambao, ay ipinanganak noong Enero 19, 1947 sa Bakakay, Albay. Mula sa isang simpleng pamilya, si ama ay nahasa sa mundo ng sining sa pamamagitan ng teatro. Bata pa lamang, mahilig na siya sa mga pagtatanghal at sining at hindi nagtagal napansin ang kanyang likas na talento sa pag-arte. Nag-aral siya sa University of the Philippines kung saan lalong nahubog ang kanyang hilig at kakayahan sa teatro at drama. Nagsimula si Ama Kuyambao bilang isang aktres sa teatro, kung saan siya ay naging bahagi ng iba't ibang mga produksyon na itinanghal sa Cultural Center of the Philippines, CCP, at iba pang kilalang entablado sa bansa. Kilala siya sa kanyang malalim at makatotohanang pagganap na nagdala sa kanya ng respeto at pagkilala sa industriya. Ang kanyang dedikasyon sa sining ng teatro ay nagbigay daan. Upang maging bahagi siya ng Philippine Educational Theater Association, PETA, kung saan siya ay naging isang mentor at inspirasyon sa maraming kabataang aktor. Ang kanyang husay sa teatro ay kalaunan ay nagbukas ng pintuan para sa kanya sa mundo ng pelikula. Ang kanyang unang pelikula ay ang Himala, 1982, isang obra ni Ishmael Bernal na itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na pelikulang Pilipino. Dito, ginampanan ni Ama ang papel ng ina ni Elsa, ang karakter na ginampanan ni Nora Aunor. Ang kanyang pagganap sa pelikulang ito ay nagpakilala sa kanya sa mas malawak na audience at nagpatibay ng kanyang reputasyon bilang isang aktres na may malalim na kakayahan sa pagganap. Bagamat napakahusay ni Ama Kiambao bilang aktres, hindi naging madali ang kanyang paglalakbay sa industriya. Isa sa mga hamon na hinarap niya ay ang kakulangan ng mga pangunahing papel para sa mga aktres na tulad niya na nagbigay daan upang mas kilalanin siya bilang isang character actress. Sa kabila ng mga limitasyon, hindi siya kailanman sumuko at patuloy na nagbigay ng dekalibreng pagganap sa bawat pagkakataon na siya ay mabigyan ng papel. Ang kanyang malalim na pagmamahal sa sining at dedikasyon sa kanyang craft ang nagdala sa kanya ng respeto mula sa kanyang mga kasamahan sa industriya. Siya ay kilala bilang isang aktres na palaging nagbibigay ng kanyang buong puso sa bawat karakter na kanyang ginagampanan, kahit gaano pa kaliit o kalaki ang papel na ito. Sa paglipas ng mga taon, si Amaki Ambao ay naging bahagi ng maraming pelikula at teleserye. Bukod sa Himala, ilan pa sa kanyang mga tanyag na proyekto ay ang mga pelikulang Thy Womb, sabi na 2012, at Diablo, 2012. Sa kanyang mga huling taon, patuloy niyang ipinakita ang kanyang husay sa pag-arte na nagbigay sa kanya ng iba't ibang parangal mula sa iba't ibang award-giving bodies. Noong 2012, pinarangalan siya ng Best Supporting Actress sa Cinemalaya Film Festival para sa kanyang pagganap sa pelikulang Diablo. Ang kanyang kakayahang magdala ng lalim at emosyon sa kanyang mga karakter ay palaging kinikilala ng mga kritiko at kapwa-artista na siyang nagpatibay sa kanyang legacy bilang isang aktres. Si Ama Kuyambao ay pumanaw noong Julio Pian 2013 sa edad na 6.6 dahil sa atake sa puso. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng kalungkutan hindi lamang sa kanyang pamilya at mga kaibigan, kundi pati na rin sa buong industriya ng pelikula at teatro. Gayunpaman, ang kanyang mga nagawa at kontribusyon sa sining ay nananatiling buhay at siya ay patuloy na ginugunita bilang isa sa mga dakilang alagad ng sining ng Pilipinas. Ang pamana ni Amakyambao ay hindi lamang makikita sa kanyang mga pelikula at pagtatanghal kundi pati na rin sa mga kabataang aktor na kanyang hinubog at ininspirasyon ang kanyang buhay at karera ay isang patunay ng dedikasyon sa sining at sa paggawa ng mga likhang may malalim na kahulugan at impact sa lipunan at diyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa buhay at karera ni Amaki isang tunay na alagad ng sining na nagbigay inspirasyon sa marami. Ang kanyang pamana sa teatro at pelikula ay hindi matatawaran at siya ay mananatiling inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon ng mga artista. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng mga dakilang personalidad sa Philippine Entertainment at Arts. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Dito lang yan sa Pinoy Wisdom